So, unahin natin yung sabaw. Andun pa rin yung pagiging tumituwi niya. Tumituwi? What's up guys and welcome back to my YouTube channel. Bago tayo mag-start, gusto ko lamang pong pasalamatan lahat ng nanood, nag-like, nag-comment at nag-share sa latest video ko na Kimchinigang. Natuwa kasi ang dami niyong nag-comment na nagustuhan niyo yung sinigang at kimchi. Kaya naman, thank you very much. At sa mga hindi pa po nakakapanood ng video ng Kimchinigang recipe ko, pwede niyo na pong panoorin yan. Just click on the link above. And gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nag-like ng Saranghayo page. In almost 1 week after its launching, we have already gained 210 likers. So thank you very much for your support. And kung gusto niyo mag-order ng mura at authentic kimchi, pwede kayong mag-message dun sa Saranghayo page on Facebook. At dahil nga sobrang addict namin sa kimchi dito sa bahay, isa na namang kimchi recipe ang isi-share ko sa inyo na siguradong magugustuhan ninyo. Actually, hindi ko pala alam kung magugustuhan niyo to. Depende kung mahilig kayo sa kimchi, baka magustuhan niyo to. Pero ewan ko na lang sa iba. Bahala na kayo. At sa video ito, dalawang paboritong pagkain na naman ang aking pagsasamahin sa iisang putahe. Ito ang pochero at ang kimchi. Boom! At tatawagin natin itong kimchero. Hindi masyadong witty yun, hayaan nyo na. Kung bago ka sa YouTube channel ko, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para lagi ka updated sa mga future vlogs ko. Sobrang dali lang nito ulit guys, so halika simulan na natin. Para makagawa ng kimchero, ito ang mga kailangan yung sangkap. Kalahating kilong baboy, isang pirasong sibuyas, 2 cloves ng garlic, 3 pirasong kamatis, 1 cup ng tomato sauce, 1 pirasong medium-sized na potato, 4 na pirasong saging na saba, 1/4 kilo ng Baguio beans, 1/3 cup ng chickpea o garbanzo, 1 pirasong pork cubes pero optional to. At syempre, ang bidang ingredient, ang Saranghayo kimchi. Naku, napakasarap talaga ng kimchi na to dahil authentic, Korean made at freshly made lagi. Hindi kalasa ng mga kimchi na nabibili sa mall. Like Saranghayo page on Facebook and message them for your orders. Kailangan natin ng 1 cup ng kimchi para sa recipe na to. Unang gagawin ay magpainit ng mantika sa kaldero at igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Tapos ay sunod na igisa ang baboy at haluin lamang hanggang maging light brown ang kulay nito. Sa puntong ito ay maaari na magdagdag ng patis para ma-enhance ang flavors. At maaari na rin idagdag ang tomato sauce sa puntong ito. Take note na hindi na tayo gumamit ng tomato paste dahil sapat na ang asim na nakocontribute ng kamatis at ng kimchi para sa putaheng ito. Matapos haluin ay takpan at pakuluin ng 5 minuto. Sa puntong ito ay maaari nang idagdag ang 1 litrong tubig na siyang magsisilbing sabaw ng ating pochero. Maaari ring magdagdag ng paminta para mas ma-enhance ang lasa nito. Haluin at muling takpan ng 5 minuto upang kumulo. Siyempre, nakakalimutan kong ilagay ang pork cube kaya pwede mo na siyang ilagay sa puntong ito. Pagkakulo ay maaari mo nang ilagay ang patatas,
So this is it guys, ang ating kimchero, pochero na may kimchi. Titikman ko na kung masarap pa talaga to. So unahin natin yung sabaw. Ano pa rin yung pagiging tomatoey niya? Tomatoey? Ano pa rin yung lasa ng tomato sauce na nilagay natin? Masarap pa din, masarap. Distinct flavor is yung chili flavor. Nandun yung hint ng anghang. Yung flavor profile niya, nalasahan ko talaga yung kimchi. Especially for those na mahilig sa kimchi. Meron siyang very little hint of anghang, which is very good for me kasi nag-a-add siya ng challenge dun sa dish. Tikman naman natin yung meat. Well, very typical of pork pochero itong lasa nito. Na-hype talaga ng kimchi yung lasa. Kung mahilig ka sa pochero or sa tomato-based dish, at mahilig ka rin sa kimchi, talagang yung mixture ng lasa niya ay very good for you. Since mahilig ako sa both, very good to for me. Hindi masyadong maasim, probably because first, fresh yung kimchi na binili ko sa Saranghayo. Pangalawa, hindi ko naman sinamahan ng kimchi sauce. So, yung leafy vegetable lang talaga yung contributory factor ng kimchi dito. So, in fairness, masarap, hindi ko in-expect. And kung nagustuhan niyo itong video na to, don't forget to hit the like button, comment at share. And kung may kimchi recipe kayong gusto nyong itry ko, just comment down below. That's it for today's vlog and see you guys next time.